Magandang araw, welcome muli sa ating channel. At para sa araw na to, ang lesson natin ay kung paano mag-convert ng fractions to decimals. Okay? By the way, pag sinabi nating fraction is a number that represents a part of a whole. Ibig sabihin, for example, meron tayong isang buong pizza at hinati natin siya sa 8 equal parts. Yung bawat hati ng pizza natin dito is a fraction ng kabuuan. Okay? And as we begin with the concept of fraction, meron tayong tatlong klase ng fractions. We have the proper fraction, improper fraction, and the mixed number. Sa examples natin dito sa anim na to, yung 1, 2, 3, examples sila ng proper fraction. Yung number 4, example ng improper fraction. And then yung number 5 and 6, examples ng mixed number. Yung 1, 2, 3, kaya siya proper, pag sinabi natin proper fraction, yung numerator natin, mas maliit kumpara sa denominator. Okay? Mas maliit kumpara sa denominator. Then, pag improper naman, kabaliktaran. Yung numerator natin, mas mataas sa denominator. Okay? Hindi katulad ng proper, mas mababa yung numerator sa denominator. And of course, as we have the mixed number, meron tayong isang whole number, and partneran siya ng proper fraction. By the way, ang improper fraction, pwede natin siya ma-convert into a mixed number. At pag meron tayong mixed number, pwede natin siya ma-convert into improper fraction. Pero ang focus ng lesson natin ngayon ay kung paano ba mag-convert ng fractions to decimals. Handa na ba? Okay, let's start. So, by the way, pag sinabi natin, pag meron tayong pag mag-convert tayo ng fractions to decimal, basically, pinaka-skill na kailangan natin dito is dapat marunong tayong mag-divide. Kasi basically, as we divide the numerator to denominator, yun na yung pag-convert ng fraction to decimal. Simply divide the numerator to the denominator. Kasi, pag meron tayong 1/2 or 1/2, ang ibig sabihin lang yan ay 1 divided by 2. Wherein, yung 1 natin, siya yung magiging dividend natin or ilalagay natin sa loob ng division symbol. At yung nasa labas naman, yun ang ating denominator or yung ating divisor. So we will divide 1 to 2. Kung mapapansin nyo, mas maliit yung nasa loob kaysa nasa labas. Dahil dyan, hindi natin ma-divide ang 1 sa 2. So hindi siya pwede. Then, dyan na yung time na mag-add tayo ng decimal. And mag-add tayo ng 0. Kasi nga, pag meron tayong, ito, by the way i-insert ko na lang din, pag meron tayong proper fraction, yung value niya is less than 1. So, ibig sabihin, 0 point something pag meron tayong proper. Hindi katulad ng improper or mixed number, yung value niya is mas mataas sa 1. Okay? So, proper, mas mababa sa 1. Kaya magiging sagot natin pag kinonvert natin siya sa decimal, 0 point something. So in here, dahil ang 1 hindi makaka-divide sa 2, so 0 siya. So dagdag tayo ng decimal. Nung dagdag tayo ng decimal, mag-add tayo ng 0. So this time, ang 10 kaya makadivide na sa 2. So dapat dito, kung marunong ka mag-divide, dapat marunong ka din mag-multiply kasi makabaliktaran lang sila. So ilang 2 kaya meron sa 10? So meron tayong 5. So, 5 times 2 ay 10. After natin mag-multiply, subtract natin. So, 10 minus 10 ay 0. Okay? Pwede tayong mag-stop kung wala tayong remainder or kung paulit-ulit na lang yung number na nakukuha natin. So, in this case, nag-0 na siya. So, the value of 1/2 is 0.5. Okay? So, basic lang yung number 1 na binigay ko kasi ito yung usually na ginagamit natin sa pang-araw-araw, di ba? Pag meron tayong pag sinabi natin 1/2, kalahati. For example, meron tayong piso, yung kalahati ng piso ay 50 cents. And 50 cents in decimal is 0.5 or 0.5. Okay? So let's proceed sa number 2 para mas maintindihan pa. So number 2, we have 1/8 or 1/8. So ganun pa rin. Yung 1 natin nasa loob ng ating division symbol, and then yung 8 natin nasa labas. So hindi pa rin siya kaya maka-divide. So 0, then add decimal,
Add tayo ng 0. So, 10 divided by 8. So, ilang 8 meron sa 10? Meron lamang isa. Then, multiply 1 times 8. 8. 10 minus 8 ay 2. So, meron pa. So, dagdag tayo ng 0 para maging 20 na siya. 20 divided by 8. Ilang 8 meron sa 20? Meron tayong 2. Kasi kung 3 yan, 3 times 8, 24. Sobra na, di ba? So, 2 times 8 ay 16. So, 20 minus 16 ay 4. So, meron na naman. So, dagdagan naman tayo ng 0. So, bring down. Then, 40 divided by 8. Ilang 8 meron sa 40? So, sakto yan. Meron tayong 5. 5 times 8 ay 40. Then, subtract. Then, wala na tayong remainder. So, the value here is 0.125 for 1 over 8. So, 0.125. Okay? So, may mga pagkakataon din na pag tinatanong tayo, nire-round up natin sa 2 decimal places. So, 0.12, ang kasunod na number niya ay 5. So, kung 2 decimal place lang ang pinapakuha sa atin, magiging 0.13 yan. I-round up natin. Okay? Pag 5 and above, magiging 3 to. Pero pag 4 below, 2 pa rin. Okay? So, na-insert lang natin kasi baka mamaya meron sa test ninyo or may tinatanong na ang decimal value should be converted to 2 decimal places. Pero, dahil exact value naman or hindi naman tuloy-tuloy or mahaba yung value ng decimal natin, nag-exact lang siya sa 0.125. So basically, most of the time, yan ang hinihinging sagot. Yung pinaka-exact value ng mismong fraction. Okay? Let's continue. So how about number 3? 2 over 6. By the way, yung examples natin sa 1 and 2, naka-lowest term na sila. How about yung number 3? 2 over 6. Kasi para mas mabilis nating ma-convert ang isang fraction to decimal, mas magandang naka-lowest term siya para mas maliit na lang yung number na i-divide natin. Okay? So, tingnan na nga natin yung 2 over 6. So, pwede pa siyang lowest term, di ba? So, 2 over 6. Pag nag-lowest term tayo, iisip lang tayo ng number na pwedeng i-divide sa kanilang dalawa. Yung pinakamataas na number na pwedeng i-divide sa kanilang dalawa. So, ang number na yon ay 2. So, as we divide, 2 divided by 2, magiging 1. 6 divided by 2, magiging 3. So, ang simplified form ng 2 over 6 ay 1/3. So, mas mabilis natin ma-divide yung 1/3, di ba? So, divide natin. So, 1 pa rin ang nasa loob. Then, 3 ang nasa labas. Pag divide tayo, hindi makaka-divide yung 1 sa 3. So, 0. Then, decimal. Then, add tayo ng 0. So, 10 divided by 3. Ilang 3 meron sa 10? Meron tayong 3. Kasi pag 4, 12 na yun. More than 10 na. So, dapat it's either equal or yung pinakamalapit sa kanya. So, 3 times 3, 9. So, 10 minus 9, 1. Then, hindi makaka-divide. So, add ng 0. So, bring down 0. 10 divided by 3 ay 3 pa rin. So, 3 times 3, 9. So, subtract ulit. So, 1. Hindi na makadivide. So, 1, diba, hindi na siya makadivide. So, add tayo ng 0. So, bring down 0. 10 divided by 3 ay 3. May napapansin ba kayo? Okay, yes. Ang napapansin nyo ay ulit-ulit lang. So, kung i-divide natin siya ng i-divide, mag-extend lang tayo ng 3. At kapag ganyan, walang katapusan na yan. Okay? Yan tinatawag nating repeating decimals. So, pag repeating decimals, napapansin nyo na siguro mga 3 or 4, paulit-ulit na pa rin, stop ka na. Kasi ibig sabihin yan, tuloy-tuloy na siya. Okay? So, pwede natin siyang, ang sagot natin, i-write this way, 0.3 na merong guhit sa taas. Ang tawag sa guhit na yan, mathematical symbol na vinculum. Ibig sabihin, yung number na yon na mayroong dash sa taas, ibig sabihin, paulit-ulit. Ibig sabihin, 3. Walang katapusan. Okay?
Kasi kaysa naman isulat natin yung magiging value, wala magiging katapusan yan. So, i-write na lang natin siya this way. 0.3 na mayroong guhit sa taas. Na ang ibig sabihin nun, paulit-ulit yung number na yun, na walang katapusan. Okay? Now, ang question, sir, what if hindi namin napansin na ang 2 over 6 ay may simplified form pa pala or kaya pang i-lowest term? Okay lang ba kung i-divide namin yung 2 sa 6? Parehas pa rin kaya magiging sagot? So, tingnan natin. So, 2 divided by 6. Kung sakaling hindi mo naisip yung lowest term niya. So, 2 divided by 6, hindi pa rin pwede. So, 0 point. Then, add 0. So, 20 divided by 6 ay 3. So, 3 times 6 ay 18. Subtract. 20 minus 18 ay 2. So, hindi makaka-divide. So, add 0. Bring down 0. 20 divided by 6 ay 3. So, 3 times 6 ay 18. Minus. So, 2 pa rin. Mapansin nyo, dalawang 3 na. Katulad doon kanina. Kung tuloy-tuloy pa rin natin yan, dagdag na naman ng 0. So, 20. 20 divided by 6. 3 pa rin. So, parehas lang kung nakasimplify or hindi ang magiging sagot natin. Pero sabi ko nga, mas maganda kung mapapansin nyo na agad na yung fraction natin ay hindi pa nakasimplify. Kasi kung masisimplify nyo siya or malulowest term siya, mas mabilis nyo makukuha yung decimal form niya. Kasi konting number lang ang i-divide mo. Okay? So let's continue. Okay, let's have number 4. And okay, by the way, number 1 to 3, example siya ng proper fraction. Therefore, yung magiging value niya sa decimal ay less than 1. Kaya 0.5, 0.125, 0.333, and so on. Okay? Pag improper naman, ibig sabihin yan, more than 1 or greater than 1. So, divide pa rin natin. So, let's have 15 divided by 6. So, ang number, ang ating numerator, ay ang ating number na nasa loob, yung ating dividend. Then, divisor ay yung denominator natin. So, 15 divided by 6. So, ilang 6 ang kasya sa 15? So, meron tayong 2. Kasi pag 3 na yan, 3 times 6, 18. Sobra na. Okay? So, 2 times 6 ay 12. So, minus 15 minus 12 ay 3. So, hindi kaya makadivide ang 3 sa 6. So, add tayo ng 0. Then, bring down 0. Dahil nag-add tayo ng 0 dito sa pinakaunang 0, dagdag tayo ng point. Okay? Yung unang beses na mag-a-add tayo ng 0, yung katapat nun, may decimal point. Okay? So, 30 divided by 6 ay 5. 5 times 6 ay 30. Then, 30 minus 30 ay 0. Therefore, the value of 15 over 6 ay 2.5. So, 2.5. By the way, since yung previous discussion natin din sa grade 7, matatakal natin yung integers. If in case yung given fraction natin ay negative, for example, negative c 15 over 6, yan yung magiging value ng decimal natin ay negative din. Kung negative c 1/2, negative din si 0.5. Okay? Kung ano yung value ng fraction, kung ano yung sign ng fraction, yun din yung magiging sign ng decimal form natin. Okay? Huwag kalimutan yan. Next, let's have number 5. Number 5, we have a mixed number, 2 and 1/5. Mapapansin nyo, mayroon tayong isang buo at isang proper fraction. So, meron tayong dalawang way dyan para i-solve natin. Una, yung kaniwang ginagawa ng iba, ginagawa muna nating improper yung mixed number. Paano nga gawin yun? Yung denominator, imumultiply natin sa numerator, tapos i-add natin, yung denominator, i-multiply natin sa whole number, tapos i-add natin sa numerator. So, 5 times 2, 10, plus 1, 11. Over 5. Ulitin ko, para doon sa mga hindi nakakaalam pag-convert ng mixed number to improper, i-multiply nyo lang yung denominator sa whole number. So, 5 times 2 ay 10, plus yung numerator, kaya siya naging 11. Tapos yung denominator, kung anong denominator ng mixed number natin, yun pa rin. Okay? So this time, let's divide. So 11 divided by
5. So 11 divided by ilang 5 meron sa 11? So meron tayong 2. 2 times 5, 10. Bring down 1. Then, add tayo ng 0 kasi hindi makaka-divide yung 1 sa 5. So, add tayo ng 0. Add dito muna, tapos bring down. Then, nag-add tayo ng pinakaunang 0, saka tayo mag-add ng decimal dito sa taas. Okay? Then, ilang 10? 10 divided by 5, so meron tayong 2. So, 2 times 5, 10. So, minus 0. So, ang value ng 2 and 1/5 ay 2.2. Okay? So, ano pa yung isa? Pwede naman, hindi na natin siya i-convert into improper. Dahil may whole number na tayo, itabi lang natin yung whole number na yon. Okay? So, ibig sabihin nun, 2 point something yung magiging value niya. Na yung 1/5 na lang yung i-convert natin into decimal number. Dahil na alam na natin kanina, wala pa pala, so 1/5, so divide lang natin. So 1/5. 1 divided by 5. So dahil hindi pwede, so 0 point, add ng 0. 10 divided by 5, 2 times 5, 10. And that's 0. So magiging decimal value ng 1/5 ay 0.2. And meron pa tayong whole number na 2, so add lang natin. 2 plus 0.2 ay magiging 2.2. So, feeling ko mas mabilis kung hindi natin siya i-convert. Kasi alam na agad natin na meron tayong 2 as our whole number. Then, yung proper fraction na nakasama ng whole number, yun na ang i-convert natin. So, yung 1/5 natin ay 0.2. At dahil meron na tayong 2 as our whole number, kaya magiging 2.2 siya. Okay? Ganun lang. Next, paano naman pag meron tayong 3 and 2/12? So, madali lang din. So, ang gagawin lang natin, wag na tayo dun sa pag-convert ng tawag nito, improper. Mas mabilis kung meron na tayong 3 dito, point something na lang. So, 2/12. So, 2, ang tayong chalk. So, 2 divided by 12. So, hindi pwede. So, 0 point, add ang 0. So, 20 divided by 12. Meron tayong ilang 12 meron sa 20. Meron lamang isa. So, 12. And 8 minus. So, hindi pa rin pwede. So, dagdag tayo ng 0. So, 0. So, ilang 12 merong sa 80. So, pwede kayo magmano-mano kung hindi nyo kaya. So, mag-start muna tayo sa 3. 6. 36 lang. Doblehin mo. Gawin mong 6. 12. 6, 7. So, 72. So, meron tayong 6. Okay? So, magiging 72. So, subtract ulit. 80 minus 72 ay 8. Okay? So, divide ulit. Hindi pwede makadivide. So, dagdag ng 0. Then, magiging 80. So, pag divide natin, pag naulit na naman siya, magiging 6. Then, 72. Then, 8 ulit. Pag divide natin, hindi pa rin pwede. Dagdag na naman ng 0. So, magiging 80. So, mapapansin nyo, pag dinivide natin, magiging 6 na naman yung susunod. Ulit-ulit na naman yung magiging sagot natin. So, pag ganyan, so anong number yung naulit? 6, di ba? So, pag sinulat natin, dahil may 3 na tayo, yung after na lang ng decimal ang isusulat natin. So, 1, and then 6. Dahil yung 6 na uulit, lalagyan natin sa taas. Hindi kasama yung 1 ha, kasi 6 lang naman yung naulit. So, 6 lang yung merong guhit sa taas. Ang ibig sabihin nun, yung 6 natin continuous siya. Okay? So, by the way, yung number 6, pwede rin natin siyang may simplify, yung 2/12, di ba? So, magiging 1/6. So, pag dinivide natin yung 1/6, so, 0 point, then dagdag na naman, 10 divided by 6. Ilan ang 10 divided by 6? So, isa. So, 6.
then 4, then dagdag, 0. 40 divided by 6 ay 6. 6 times 6, 36. So, minus 40 minus 36, 4. So, ganun pa rin, dagdag na naman. 40 na naman, so 6. So, same pa rin. Okay? So, kung hindi mo naisip na pwedeng simplify itong 2 over 12, pwede ka na mag-stick dyan. Pero kung mas maganda kung mapapansin mo, para mas maliit lang yung number na i-divide mo. Kasi kanina, di ba, nag-try and error pa tayo dito kasi medyo mataas yung number. Okay? So, the answer here is 3.1666 and so on. Alright? So, again, ang pinaka-concept lang dito, pag nag-convert tayo ng fraction to decimal, ang gagawin lang natin is i-divide natin yung numerator sa denominator. So, ganun lang siya kasimple. And by the way, pwede nyo siyang gawin sa calculator. So, ituturo ko na lang para kung gusto nyo mag-check nung sagot nyo, alam nyo kung paano ginagawa sa calculator. So, gagawin nyo lang, sa calculator, itatype in nyo lang yung, for example, yung 1/2. So, itatype nyo lang sa calculator yung 1 na 1, then divided by yung division symbol at ng 11. So, we have 1 divided by 2, then equals. So, 1/2 na nakalagay dyan. Sa ibang calculator, automatic magde-decimal. Kung scientific calculator ang gamit mo, pindutin mo lang yung FD. So, 0.5. Pero kung cellphone yung gamit mo na calculator, yung basic calculator, pag tinype mo yung 1, tapos divide, then 2, tapos equals, ang lalabas ay 0.5. Okay? Mabilis sa calculator. Pero, syempre, yun na kung ituro sa inyo kung paano mag-convert ng fraction ng mano-mano, i-divide lang natin. Okay? Checking na lang sa calculator kung tama ba yung ginawa mo. Now, pag nag-convert ka, at chinek mo sa calculator na tapos hindi kayo nagkaparehas, baka may mali sa process mo. So, ulitin mo lang. Okay? Kasi itong converting, kailangan ng skill-based to eh. So, kailangan mo siyang ulit-ulitin para ma-master mo. Okay? Sana may natutunan kayo sa pag-convert ng fractions to decimal. Kung may naintindihan, mag-comment lang tayo and then pakilike ang ating video. Okay? At para sa susunod na video natin, kabaliktaran naman, paano mag-convert ng decimal naman into fractions. Okay? Maraming salamat sa mga nanood. Huwag kalimutang like ang ating video and then i-hit ang ating notification bell kung bago ka pa lang dito para ma-update ka, ma-notify ka din sa mga videos na gagawin pa natin. Okay? Maraming salamat!